Ito na, part 2 ng unboxing. Ngayon, nakabukas na tayo. I-connect muna natin sa Wi-Fi. Meron tayong na-detect. Kapak. Ang Wi-Fi, may na-detect yung laptop natin. Uy! May na-install na yung antivirus niya. Si Kaspersky. Si Kappa, i-connect natin. Uy, may ikuan na. May password. Ano kaya to? I-hack natin. Unsay password? Hindi natin alam. I-hack natin, i-hack. Asa siya? Unable to connect. Mali yung hack natin ah. Excited na yung may-ari ng laptop. Makapanood na ng YouPorn. Kaka-connect na tayo. Ngayon, tignan natin yung Bats, i-connect natin yung ano? Mouse niya, mouse. Yung mouse ba? Kala ko wireless. Tignan natin yung specs. Saan makita? Hanapin natin kasi di ako marunong ito. Ayaw. Wala siyang pad. Uy, paman. Wala pang laman. Wala CD din. Siyang player. Dito na yung kuha niya. Kang kahit notifications ay. Clear all notifications. Ito yung manufacturer Acer model Aspire A314-21 processor AMD A6-9220 5 compute core 2 plus 3G 1.6 GHz lang. Installed memory RAM 4GB 3.88GB usable. Ano yung specs niya? Maliit lang yung specs. AMD yung processor niya. Dual core lang. Jujubol! Ay na. Pwede na, Bats? Pwede na? Pwede na. Asa siya? Pwede na, pang office works. Di siya pang gaming pala to. Ha? Di pang gaming. Hindi lagi ko.